Welcome back to my YouTube channel! We'll be doing a lot of unboxing videos, as well as sharing with you mine and Arya's homeschooling journey. All of this while doing our favorite household chores and being a full-time work-from-home mom at night. Because I'm here to give you tips and tricks on how you can earn and find a stable work-from-home job without leaving your home. It's Aaron. Welcome back to my YouTube channel. And for today's video, excited ako kasi mag-unbox na naman tayo ng sobrang daming package today. Well, hindi pa pala sobrang dami. Dalawa lang, pero marami siyang laman. So again, guys, one of the many perks of being a YouTube Next Up finalist for this year is yung meron kaming 100,000 stipend that we can use to actually buy and upgrade our vlogging and production equipment. Ayan. So, sobrang happy ako kasi never naman akong like, gumastos ng anything about for my vlog, for my channel. Actually, itong camera na ginagamit ko yun, which is the Canon G7X, is just, you know, a Christmas gift from my uncle. Tapos, like, wala akong tripod, wala akong lights. Like, I only use, like, whatever lighting that we have dito sa sala, sa kusina, everything. Ano lang talaga siya. Alam niyo yun. Like, walang kahit na anong arte, walang kahit na anong any equipment at all. Kaya naman, ang dami nating i-unbox for today. So, let's get started. Unahin na natin yung I think, pinakamagaan. Pinakamagaan sa lahat. Ito. So, guys, lahat ng nasa box na nakita nyo kanina sa trailer ay umabot siya ng nasa. Tapos, sasabihin ko sa inyo yung kung anong brand. Tapos, kung magkano yung item. So, lahat ng pinamili ko is umabot sa 99,917 pesos. Ayan. So, hindi man ako nag-over budget. Ayan. So, syempre, itong mga gamit namin, hindi naman din kami like yung basta-basta namili, ganyan. Ano pa rin, meron kaming guide. So, shoutout kay Kirch Blake. Sir yun. For helping me pick out the things that I need talaga, no? So, tawag nito, meron ding mga items doon na I make sure na pag mayroong items na sobrang gustong-gusto ko from the list, yun talaga yung kinuha ko. So, excited ako. Kaya lang guys, sobrang challenging na i-unbox na ito. Tingnan nyo. I think this is the ring light. I don't know if ring light nga ba yung tawag. So, let me try to approximately 10 hours later. Finally. Woo! Ayan. So, this is the PHOTTIX. PHOTTIX NUADA 3.2. I think that's 2. Video LED light. I was trying to get the PHOTTIX or NUADA 4. Pero I think out of stock siya at that time. So, sabi ni Sir Blake, this is the very good like alternative for the one that I want. So, this is in video LED light. Siyempre, titignan ko muna. Wala naman din ako alam sa ilaw, ano. And, ano ba nakalagay ito? Bicolor, 40 channel, wireless remote control. May remote control siya. Ang laki pala. So, ganito yung itsura na nasa loob ng box. Ayan. Ayan, ganyan siya. Ang laki pala. Ayan, hindi ko pa alam kung paano talaga siya gamitin. So, meron pa kaming like coaching session with Mr. Blake para malaman namin kung paano like properly i-set up, ganyan. And then, hindi na naman yung isang box. Ito yung isang box. Ayan. So, ang laki niya, diba? Ayan. So, excited ako dito kasi yung pinaka-item na gustong-gusto ko talaga nandito. So, i-open na natin siya. Okay. Yan. So, i-open na natin siya. Open ka na lang sa gilid.
Tapos, pakita ko na lang sa inyo mga kuha natin. Ayan. Oh, yun na siya, guys. Ang dami! Ayan. So, I think ito ata yung tripod. So, yan na lang natin siya ulit. Ayan. Bakit naman may label pa yung mga ga? May label yung mga ga. Ang bigat. Ang bigat. Ano ba yun? Okay, mamaya na yan. Anyway. Ayan. So, this one, I have the JOBY GORILLAPOD 3K kit. So, this is the JOBY GORILLAPOD 3K kit. And sobrang tagal ko na. Gusto magkaroon ng ganito. Lalo na pag nagpa-vlog like outside. So, kung ano yung nasa cam ko ngayon, it's the same pero fake. Yung kung saan kayo nakapato ngayon, it's a GORILLAPOD pero I just got it from Shopee. So, this is the legit GORILLAPOD. Ayan. So, sobrang excited talaga ako. Gagamit ko siya. Yeah! And then, this one, I got the LOWEPRO. Ayan. So, I got the LOWEPRO camera bag kit. Ayan. So, meron akong LOWEPRO na bag for my Canon, pero maliit lang siya, sin pang isang gamit lang. So, itong gagamit ko siya kapag, lalo na kapag magbablog kami outside. Meron siyang pocket here. Dito sa side. Meron din siya sa side. Yan. And then, we have here yung kanyang zipper. Yan. So, it's nice, no? Very maluwag. Marami akong malalagay. Malalagay ko dito yung isa ko pa. Gusto. I-unbox. Gusto ko pa. Yeah! Ayan! This is the BENRO tripod. Ito yung pinaka-paborito ko. Diyos ko, Lord. Ayan. So, BENRO. Actually, lahat paborito ko eh. BENRO tripod. Sobrang mahal nito, guys. Magkano to? Sobrang mahal na tripod. Ganyan. Samantalang ako yung mga patungan ko, ano lang. Patungan lang na madaming damit yung mga ginagamit ko. Next is we have the FEIYUTECH. So, this is the FEIYUTECH G6 Max. FEIYUTECH G6 Max. Gimbal. Ayan. So, wala akong gimbal. Kahit sa phone, actually, wala akong gimbal. And then, I realized na sobrang helpful pala ng gimbal, lalo na kapag nagsushoot ka outside, which is what I've been doing lately. Kami ni Arya, pag lumalabas kami, I started vlogging na. And then, wala, shaky lahat, gano'n. Ayan, so this is FEIYUTECH. Pwede siya sa, you can see here, pwede siya sa pocket camera, pwede siya sa action cam, and then, pwede din siya sa smartphone. Ayan. So, magagamit ko siya kahit saan. Yan. What else? Ano to? This is the PHOTTIX accessory siya. It's a collapsible reflector. Lite. It's a 5-in-1 collapsible reflector. Kita man may name ko pa here. May name ko pa here. Ayan. So, ang nakalagay dito sa ano is meron siyang color na gold, silver, white, black. Asan na ba? Ayan. Gold, silver, white, black, and then translucent. Hindi man ako marunong gumamit nito. I think si Sir Blake yung nag-add nito dun sa ano ko, nag-add to cart. Dun sa listahan ko, ayan. So, sabi niya magagamit ko to for shooting, ganyan. Honestly, I don't know how to use this. So, kung alam nyo, comment down below, ganyan. At saka, manood ako ng maraming tutorial for this one. Ayan, lagay natin siya here. Cute! Ayan. So, kita nyo pareho. PHOTTIX yung reflector, PHOTTIX yung light. And then, I think meron din ako isa pang PHOTTIX. Ito, tripod, no? Ito yung stand nung PHOTTIX NUADA 3.2. Ayan, bumili ako isa. Para may stand yung may stand yung light natin. Kasi napansin ko, light lang pala talaga siya. So, the stand itself, hiwalay pa siya na bibilihin mo. Ayan. And then, what else? Home. Ano to?
laman ito. Walang char. Ala ko may laman. Ayan. Ito yung pangalan ko. And then, ayun! Ito ko na! Sandali, wait lang. Ayan. So, ito, kumuha din ako ng, ng memory card. Kumuha ko ng SanDisk Ultra memory card. Actually, wala to sa listahan. Pero nag-request ako kasi, honestly guys, hindi rin ako maalam sa memory card. And usually, hindi ako marunong bumili ng memory card. Kasi ang daming fake na memory card ngayon, diba, online. So, yung memory card na gamit ko ngayon, here on my computer, my Canon G7X, 16 gig lang siya. Tapos, mabilis siya mapuno pag nagbablog. So, sabi ko, if possible, kung pasok pa naman sa budget ko, is kung pwede ako kumuha ng memory card. So, hinanapan nila ako ng memory card. Thank you, guys. Ayan. So, ito, meron ako memory card. This is just, 32 gig, pero sobrang helpful na niya. Ayan. And then, yun na ba yun? Hindi pa. Hindi pa yun kasi, so, yung pinaka-favorite ko yun na yung last. And then, this one, we have, I think, ano to? We have, the other light. PHOTTIX Scala 50. Ayan, meron din ako isa pang ilaw. Video LED light. So, ganito yung itsura niya. PHOTTIX Scala 50. Video LED light. Ganyan. So, it has, well, ito yung features niya sa side. Sunod. Ito na! Hindi pa ito yung pinakagusto ko talaga. Pero, so, what do we have here? This is the Sennheiser MKE 400 mobile kit. So, this is the Sennheiser 400, ano ba? MKE 400 mobile kit. Ayan. So, ito, hindi ko to alam kung paano siya gamitin. Si Coach Blake pa yung nagsabi na you should get like an audio, ganyan, ang mic. Kasi wala nga akong meron akong ginagamit pero hindi talaga siya yung pang vlog. Ayan. So, si Canon kasi wala siyang like mobile, ang dami to, mobile. Si Canon G7X wala siyang mic input. Kaya I was thinking na next year, baka mag-upgrade ako ng camera na meron pwedeng saksakan para magamit ko din ito. Pero this one, I can already use it sa aking sa aking iPhone. Magagamit ko siya, no problem at all. Ayan. So, this one, the MKE 400 mobile kit, it's a shotgun microphone with tripod and clamp. So, pag makikita niyo siya dyan sa picture, ganyan yung itsura niya. Ayan, shotgun mic siya. This one is really perfect daw for vloggers and also content creators. Ayan. So, if you're someone na naghahanap ka ng mga external microphone for your phone and for vlogging, basta as long as your camera has mic input ha, you should check this out daw talaga. The last one, my favorite! This one! Guys, I got an action cam. So, this is the DJI OSMO Pocket 2. Ayan. Combo. Actually, combo siya eh. So, the DJI Pocket 2 Creator Combo. Ayan, sobrang tagal ko nang gusto magkaroon ng ganito. Buti na lang, meron siya dun sa listahan namin. Kaya sobrang thankful ako. Thank you so much, YouTube and Smart. Ayan, magagamit ko to. Lalo na magbo-Boracay kami soon. Tapos kapag nagbo-vlog kami, like, not in your face yung mga camera. Like, discreet. Ayan. So, this one naman is around, meron pa siyang presyo. May price tag pa siya. So, nasa around, it's 29,990. Ayan! Sobrang excited! Ito talaga yung pinaka-favorite ko. Ayan, alam niyo nung binubuo ko yung listahan, yung production kit ko. Ito lang yung nasa listahan ko. Kaya natatawa sa akin yung mga coaches kasi hindi ko nga alam. I don't know what to get. Kaya sobrang thank you sa lahat ng advice and guidance on what equipment we should be getting. I should be getting to, improve the quality of my videos and my setup as well. Ayan! So, guys, thank you guys so much. Again, I wouldn't be here if wala kayo, hindi kayo nag-subscribe sa channel ko, hindi kayo nanood, hindi kayo nag-like sa mga videos ko. Thank you so much for all of your support. And hopefully, on my next videos, you will still be there, to watch me grow as a YouTuber and also as a content creator. So, that's it, you guys. More unboxing videos to come, more videos to come. And again, you're here. You watch my videos, please like my videos and subscribe to my YouTube channel. See you guys on my next video. Bye!